Bukod sa kalamba, pati ilang fish cage sa Los Baños sa Laguna ay tinamaan din ng fish kill. Sa kabila nito, tiniyak ng mga otoridad na sapat daw ang supply ng isda sa Metro Manila. Nakatutok si Dante Serenio. Isa si Joel sa may-ari ng fish cage na dumadaing sa nangyayaring fish kill. Kahapon lang kasi, may 100 kilo ang namatay na tilapia sa kanyang fish cage. Pero ngayong araw, halos dumoble na raw ito. Nahingin sa pang tulong, kung mayroon pang ano man lang ng similya, pamalit, sa LDA, kahit sa gobyerno, basta mabigyan lang kami ng kunting makarecover man lang yung similya, nga lang inihingi ko, para makarecover kami. Sa dami kasi namamatay, biro mo yan, oh. Araw-araw yan, oh, halos 100-200 kilo ang nawawala sa araw-araw. Eh, halos niya kasi ano yan, 2 linggo na yan. Nitong nakaraang linggo, unang naitala ang fish kill sa Barangay Sukol at Masile sa Calamba, Laguna. Umabot na ito ngayon sa Barangay Tadlac sa Los Baños. Unang linggo pa lang ng Mayo, nag-abiso na ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources sa fish cage owners na mag-emergency harvest na para makaiwas sa pagkalugi. Pero ang problema, maliliit pa daw kasi ang alaga nilang isda. Nung nakaraang taon, hindi masyadong walang namatay nun eh. Hindi masyadong namatay nun eh. Ngayon yun, dami ngayong namamatay. Sa pamilihang bayan naman ng Los Baños, mga tilapiang kulay itim na galing Batangas ang karaniwang ibinebenta ngayon. Wala raw kasing gustong bumili ng mga tilapiang kulay puti galing sa fish pens ng Laguna dahil sa fish kill. Pero may mga mamimili na ayaw ding magbaka sakali. Kahit anong klase ng tilapia ayaw bilhin dahil takot daw magkasakit. Ang ibang tindera tuloy, di muna nagtitinda ng tilapia. Nagmahal rin daw kasi ang puhunan ng tilapiang Batangas. Mula sa dating 90 pesos, nakukuha na raw nila ito ngayon ng 100 pesos at naibebenta sa presyong 110 pesos. Mga yan, galunggong, dalagang bukid, tawag nito bisugo. Hindi na kami nabili ng ano kasi may piskin nga daw. Ngayon pong may ano na may issue na yung mga ganyan sa dagat na may namamatay. Tumumal po. Pero nung ano, mabilis sila. Ayon naman sa BIFAR, maliit pa ang bilang ng mga namamatay na tilapia sa Laguna Lake para maapektuhan ang supply ng isda sa Metro Manila. Gayunman, bilang bahagi raw ng kanilang contingency measures, inabisuhan nila ang mga nagluluwas ng tilapia mula sa Region 2 at 3 na bilisan ang pagpapadala ng supply. Mula rito sa Los Baños, Laguna, Dante Perelio, Nakatutok, 24 Horas.